Kasi kanina wala yan. Isang sugatan at nanghihinang lawin na napadpad sa isang sakahan sa Barangay Buyuan, Legazpi City ang na-rescue kaninang umaga. Ayon kay Bong Samar, focal person on Responsible Pet Ownership Ordinance ng Legazpi City Veterinary Office, nakatanggap sila ng report mula kay Punong Barangay Ronaldo Miña patungkol sa natagpuang lawin sa lugar. Doon nakita nila na may sugat ito sa leeg at pakpak na posibleng mula raw sa tama ng bala ng baril. Duda namin, mga nakasurvive siya. Siguro mga isang araw na siyang nakahandusay. Kasi kanina nung pagkuha po namin, tapos nahirapan kaming hanapin yung entry ng bala kasi nga natuyo na po yung dugo at saka yung nagdikit-dikit na yung mga balahibo. Kaya medyo natagalan kami sa pag-aano sa kanya, paggagamot. Ang talagang ginawa namin is binigyan lang po namin siya ng paunang lunas. In-antibiotic natin and vitamins kasi talagang nangihina po siya. Pero nakita niyo naman ngayon po medyo okay na siya. Dagdag pa niya, ang natagpuang ibon ay isang Hawaiian hawk na kabilang sa endangered species. Posible rin daw na namumuhay malapit sa paanan ng bulkang Mayon ang lawin. Actually, itong mga ganito is local lang naman siya. Kumbaga, napangalanan lang siyang Hawaiian hawk kasi nga may mga katulad siya ganun doon sa kanila. Yeah. So, actually, may ano siya eh. Pag mga ganyan kasi, ang palatandaan siya is yung parang may lahi siyang owl. Yung kasi kalimitan po, nanginginain po sila paggabi, yung mga yan. Na-turn over na ang lawin sa Albay Park and Wildlife para sa maayos na pangangalaga at seguridad nito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.